Pagtaas naman po ng pamasahe sa tricycle, hiling po ng ilang drivers at operators sa bayan ng Infanta, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Humihiling ng pagtaas sa pamasahe ang ilang tricycle driver at operator sa bayan ng Infanta, Pangasinan dahilan upang magsagawang sangguniang bayan ng isang public hearing kaugnay ng panukalang pagtaas ng tricycle fare rates. Batay sa abiso ng sangguniang bayan ng Infanta, isasagawa ang public hearing sa Biyernes, Enero 23, 2026 kung saan inaasahang dadalo ang mga tricycle driver at operator, pasahero at iba pang apektadong sektor bago magpasya sa panukalang pagtataas ng tricycle fare rates. Nag-ugat ang panukala sa kahilingan ng Infanta Downtown United Tricycle Operators and Drivers Association o IDU TODA na nagsusulong ng pagtaas ng pamasahe, bunsod umano ng pagtaas ng gastusin sa operasyon. Kaugnay nito, inanyayahan ng lokal na pamahalaan ng Infanta ang publiko na makibahagi sa pagdinig upang maipahayag ang kanilang saloobin at pananaw hinggil sa posibleng pagbabago sa pasahe ng tricycle sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.